mga kagwaps, mga kalingap, mapagpalang tanghali sa ating lahat. Shout out sa lahat ng viewers, Siyempre kay Kuya Bal, sa lahat ng kalingap partners, sa kalingap viewers, sa lahat ng manunood, at especially guys, sa Ritz team. At sa mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. At tsaka sa always na nanandyan sa ating premiere. For today's vlog, matagal ko nang hindi nadalaw yung ating first pabahay, and then meron tayong nabalitaan, so gusto ko lang i-clear na bakit ganun yung kanilang napag-isipan. So ayun, good morning, good afternoon sa lahat, Kailan umalis? Nasaan po sila? Ha? Saan daw po? Bundok daw po. Kailan lang? Nung isang araw pa, bakit nag-chat sa akin kagabi? Sino yung kamag-anak nila dyan na pwedeng kausapin? Andiyan po si Ate Janice po, andiyan po yung may-ari ng bahay. Ano may-ari ng bahay? Yung isa po. Yung isa? Aba. O siya. Sige, tara. Sa bundok na sila maninirahan. Sa bundok sila maninirahan? May aso. Manaknak ka daw, mamili. Doon sa isa. Takot ako doon sa aso. So, ayun mga kalingap, yung ating first pabahay. Ate, pwedeng te? Matanong lang ng konti. Kasi nag-chat sa akin si Amy kagabi. Tapos ngayon daw, nasa bundok daw. Sayang. Ngayon po, papasalamat ako sa lahat ng sponsor ng aking first pabahay. So, kung mapapanood nyo po yung first vlog, dito po yung bahay nila Amy na napakaliit. Mas malaki pa yung kulungan ng baboy, tas sira-sira pa. Kaya maraming naawa na nag-sponsor sa kanyang sa kanyang bahay, sa first pabahay ng aking munting channel, Ritz Vlog. Ngayon po, nagchat po itong si Ate Amy na paparintahan daw nila tong bahay, which is hindi po pwede yun. Hindi pwedeng parintahan, hindi pwedeng ibenta, kasi yun ang rules ng ng Kalinga po, yung programa ni Kuya Bal. So, gusto ko lang alamin ngayong araw na ito, kaya ako biglang napasugod para paintindi doon sa mag-asawa na nung nag-ribbon cutting, alam nila kung ano yung rules ng pabahay ni Kuya Bal. So, ate, pwede bang matanong? Ayun po mga kalingap, wala sila yung mag-asawa. So si Emily kagabi nag-chat sa akin. Tapos ngayon nagulat ako kasi ang sabi nasa bundok daw. Kailan pa nasa bundok? Dito ako kasi may aso, baka makagat po ako. Oo. Gusto ko sanang makausap yung si Ate Amy o kaya yung kanyang asawa, silang mag-asawa dahil kailan lang? Matagal na po. Doon na ako nag-aaral yung grade 2. So, ibig sabihin, matagal na yung bahay na nakaganyan? Opo. Minsan napunta sila dyan, makuha ng gamit. Balik naman doon. Kasi nga, hindi po pwedeng parintahan yung bahay na yan at hindi pwedeng ibenta. Yun kasi ang rules ng pabahay ni Kuya Bal. At alam naman nila yun baga sa ribbon cutting. Bakit nagkaroon sila ng ganong idea? Hindi ko po alam sa kanila. Kasi yun nga ang sabi niya. Gusto ko lang sanang ipaintindi sa kanila or paunawa sa kanila kasi may tendency na ipapatira ng iba yan or di ko alam kung anong
planuhan sa ano na yan, pabahay na yan. Which is babawiin ng Kalingap. Kasi sa sponsor yung bahay na yan eh. Sayang nga po. Oo. Yung yun ang plano nila. Siyempre, malalaman at malalaman yan dahil unang-una, may mga subscribers ako dito. Kung sakaling ibenta nila, malalaman yan. Pwede silang anuhan dyan, kasuhan dyan. Kasi hindi naman sila magkaroon ng pabahay kung hindi sila isponsoran ng mga Kalingap viewers, mga sponsors. Kaya yun ang may karapatan dyan na magdesisyon. Lalong-lalo na si Kuya Bal. Kasi nasa yan ng nasa rules ng Kalingap. Sayang lang kasi unang-una ang daming naawa sa kanilang kaya nga napabahayan agad ng ura-ura yan. Malaki pati yung pabahay na yan. Hindi nga nasunod yung sukat dyan eh kasi nung nagpagawa ako dyan, may sukat ako dyan. Ngayon hindi nasunod dahil si Ate Amy ang nasunod dyan. Naging ang laki niyan eh. Ang budget lang dapat niyan is 100,000 or 85,000. Ngayon na budget yan siya ng 150 kasi sobrang laki. Nagdagdag pa ako dyan ng kulang-kulang 50,000 mahigit. Hindi ko nga alam kung bakit ganun ang nangyari dyan sa sukat na yan. Siya ang nasunod tapos yun lang pala ang iisipin niya. O, di ba? Lalo na ngayon ang mahal ng materialis ng pabahay. O. Kaya bigla akong nagulat akong bakit ganun kaagad ang chat niya sa akin kagabi. Sabi ko, hindi pwede yan kasi alam mo naman, ang nag-ribbon cutting dyan, yun ang rules ng pabahay ni Kuya Bal. Hindi siya nagsabi, basta yun ang sabi niya. Tapos, mamukat-mukat, ala pala siya. Sabi ko, pupunta ako dyan bukas, mag-usap tayo para maintindihan mo. Baka ako yung ribbon cutting, di nyo naunawan mag-asawa. Paiintindi ko sa iyo, kaya pupunta ako dyan bukas. Sabi niya, iyo po, sige po. Tapos wala. Wala. Nandun sa inampakan. Saan yun? Basod. Inampakan. Malapit lang. Malayo. Ano yun? Tawag nito? Malayo. Pero may eskwelahan doon. Meron po. Dapat makausap ko siya. Siguro mapanood niya yung video na ito. Kaya alam nila kung kung ano yung pwede at hindi pwede sa pabahay ng Kalingap. Yun kasi ang sabi niya. Parerintahan daw niya yan at mag-ipon daw siya ng pang-kuryente. Matagal na yan sa kanila na turnover sa kanila. Malalaki naman na yung mga anak niya. At kung silang dalawa naman mag-asawa, tulungan sa pagtatrabaho, makakaipon na sila ng pangkuryente dyan. Kasi kahit nasabi nilang iipunin nila yung rent dyan, magagastos din nila yan. Sayang lang din yung bahay. Madami ngang nadismaya nung last video ko sa kanila kasi wala siyang kahit paglilinis sa bahay, wala siyang effort. Ang dumi-dumi ng bahay. Totoo, di ba, te? Oh, natawa si ate. Ayaw lang magpa-video ni ate, mga Kalingap, kaya nag-uusap kami. Tamad ang walis. Binilan ko na yung walis tingting, walis tambo, mga basahan. Kompleto yan lahat, pati gamit, pati pum. Ano nangyari sa upuan? Ano po? Oh, kumpleto nga yan. May upuan niya na mahaba sa loob. Binilhan ko. Lamesa. Binilhan. Ha? Paano naging basag? Mga matitibay yun. Makakapal baga yun. Isa nilang yata nakikita ko dyan na upo. Di sila talaga maingat sa gamit. Yan. Magpapasalamat na lang po ako sa sa lahat ng nag-sponsor sa sa first pabahay ko. So, yun, sorry kasi unang-una
yung napusuan ko na bigyan ng first pabahay ng aking munting channel is hindi worth it dahil unang-una hindi nila binigyan ng pahalaga yung aking first pabahay. Hindi marunong maglinis, hindi marunong mag-ingat sa mga gamit dahil ngayon nabalitaan ko yung biniling lamesa, upuan nagkanda barabasag-basag na. At nung last upload visit ko dito sa kanila is mabilis lang ako, saglit lang, siguro mga 15 minutes or 10 minutes lang vlog ko sa kanila kasi nadismaya ako kasi nakita ko yung bahay sobrang dumi. Saldiro kawali. Naambos sa ganyan. Sa yun, pa, di na kami magtagal, paano na lang, pakibalita na lang sa kanila kung ayaw nilang bawiin ng kalingap yung first pabahay na yan. Alagaan nila, mahalin nila, at talagang tirhan nila kasi hindi yan binigay or inano ng sponsor na pabayaan nila. Panindigan na lang nila na bigay ng sponsor, mahalin nila, tirhan nila, linisin nila. Kasi unang-una, yung effort ng sponsor, syempre effort ko. Kasi sila yung napusuan kong binigyan ng first pabahay dito sa Dait. Ang hirap kaya magpabahay sa totoo lang, lalong-lalo na pag wala kang sponsor. Hindi naman lahat ng pera dyan sa sponsor. Nag-ambag din ako dyan. Kulang-kulang 60,000 inambag ko dyan. Mabuo lang yung pabahay na yan at malaki yan sa loob. May kwarto yan, may sala, merong kusina, may CR pati yan sa loob. Tapos may balkonahe pa sa labas. Malaki yung pabahay na yan kahit i-visit nyo po dun sa mga upload ko. Ano yung high school niya sa Natuloy? Anak mo yan, anak mo siyang high school. Ay, hindi na po nag-aaral. Yan, stop. Pinatigil na po. Kaya pala. Kasi dito yung nag-high school, di ba? Opo. Saan po dito? Kamambugan. Nag-school na. Doon magpunta tayo ito yung galo nga lang. Nag-school pa yun. Yung last update ko sa kanila. Opo. Siya, ayun mga kalingap. Ayan, shout out po sa lahat ng sponsors ng aking pabahay. Di ko na po kayo isa-isahin. Basta kayong lahat na nag-ambag. Maraming salamat pakibalita na lang po sa kanila, no? Yan. Para at least alam din po nila. Laki ng pabahay na yan, no? Swerte kaya ang mga ng kalingap. Kasi unang-una, matibay yan. Hindi, dinugtong na lang nila yan dyan, Hanggang dyan yung Hindi po basta-basta magpapabahay ngayon sa mahal po ng mga materialis. Tapos hindi nila binigyan ng halaga. So sad lang. Di ba? Ha? So ayun, shout out po Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, Rich Team, at Ma'am Sisaline, shout out, Ma'am Jean Official TV, kay Amita Vlogs, Bridget O6, kay Ma'am Dina Bueno, sino? Ma'am Rabina, Ma'am Ampi, yan, kay Ma'am Shoni Milan. Alalahanin ko po yung mga nagbigay sa akin dyan, si Ma'am Silin, sino pa ba yun? Basta pasensya na po dun sa mga hindi ko po nabanggit kasi nakakalimutan ko na po. 1 taon na kasi ata yung pabahay na yan. Ulampas na sa 1 taon. Shout out na lang po dito. Mag-comment na lang po kayo dun sa mga nakakaano dun sa nag-sponsor dyan sa pabahay. Maraming salamat po sa suporta ninyo sa aking first pabahay. At syempre guys, sa tiwala kaya nabuo po yung ating first pabahay. Maraming salamat po sa lahat. At shout out po sa lahat ng sponsors. God bless! Them